papalapit na lamang ang Christmas, hindi magkasawa ang GFS Petals and Services na kayo ibigyan ng kakaibang saya at sorpresa dahil ang GFS Petals and Services is spreading love, happiness, and good vibes yan natin sa inyo ng GFS Petals and Services. Hey mga ka-travel beats, ako si Tony Lancero, ang Mama's Way Vlogger ng Camarines. At sa ngayon, ako na naman ang makakasama nyo bilang maging love ambassador ng GFS Petals and Services because we don't just create, we captivate. Kung sa mga nakaraang araw ay dinahin natin ang mga kasulok-sulukan ng Bicolandia para bigyan ng sorpresa ang ating mga kababayan. Ngayon naman nandito tayo sa Pili Cam para bigyan ng kakaibang saya at sorpresa si Ma'am Gracee na mag-celebrate ng kanyang kaarawan. And this is your Kuya Babes Trivia. Alam niyo ba na ang Pili ay ang capital town ng Camarines Sur? Dahil bukod sa mga mayayamang likas na yaman dito at bukod sa mga mababait na mga tao, ang Pili Camarines Sur ay meron lamang hindi lang isa, dalawa o tatlong waterfalls, kundi meron kaming 7 chasing waterfalls na matatagpuan sa Barangay Kuri, Pili, Camarines Sur. Bukod dyan ay pinapangalagaan din namin ang mga sinaunang tribo o ang mga indigenous people na nakatira din dun sa lugar. Sa sobrang yaman ng lugar, ang kultura, reliyon at tradisyon, tuwing buwan ng Oktubre ay pinagdiriwang namin ang Cimarrones Festival na pagpibigay-pugay sa mga sinaunang tao at sa aming patron na Saint Rafael de Arcangel. At dahil dyan mapapa-hashtag It's more fun in Pilipinas ka talaga. Ang daming promotions dahil taga dito ang inyong lingkod. Pero bago ang lahat, bago natin sorpresahin si Ma'am Gracee, tingnan na muna natin ang mga packages na inihanda ng kanyang mahal sa buhay kasama ang GFS Petals and Services. Meron tayong Jayco Donut, a Rapabel's Cake, a chocolate bouquet. Meron din tayo dyan necklace, a out air bubble balloon, at a brand new laptop. And for our social media account, follow us on Facebook, Instagram, and YouTube at GFS Petals and Services. And to promote my own social media account, please like and follow on me on Facebook, Instagram, and YouTube at Tony Lancero. Kahit ano pang hinihintay nyo, samahan nyo kami dito lamang sa Pili Camarines para sorpresahin si Ma'am Gracee sa manang diriwang ng kanyang kaarawan. Let's go! Sabi daw po sir, dito na lang daw po sisingilin po yung hapo ng yung package po. Ganun daw po. Pabukas na lang po dito, ma'am. Po. Yes po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan ma'am, happy birthday po Ma'am Gladys. At fresh na fresh si ma'am kasi fresh from the bat. Sana all fresh, di ba? Ma'am, happy birthday po ma'am. Tanggapin niyo po ma'am ang lahat ng packages dahil nihanda po sa inyo ni Ma'am Ate Grace po na nasa ibang bansa. Ma'am, may Jayco Donut po tayo doon. Meron po tayong Rapabel's Cake. Meron po tayong necklace, hot air balloon. At syempre na, ma'am, hindi po makukumpleto ang kagandahan niyo kung hindi kayo makakasave ng chocolate bouquet. Mahilig po kayo sa chocolate bouquet, ha? Yes po, ma'am. At syempre, ma'am, hindi lang po dyan kasi makakatanggap kayo ng brand new laptop. Request niyo po ito, ma'am, na magkaroon na ng bagong laptop po. Ayun po, naiiyak na si ma'am. Kahit sino naman po ata ay maiiyak po. Lalo na pag nabigyan po kayo ng brand new laptop. Siyempre, ma'am. Ma'am, kung nanonood po ngayon si ate niyo po, ano po masasabi niyo po sa kanya? Thank you po, ate. Thank you po always. Kasi po, always po kayo nagsusupport sa akin. Tapos po, lagi niyo po akong
Kasi po. Ayan po. Masyado nang speechless po si Ma'am Glay po ngayon. Siyempre, kahit sino naman po ata ay matatouch po dahil po bukod sa ganitong surprise, ma'am, ay may bago kayong brand new laptop and first time in history po sa amin to, may nagbigay po ng bagong laptop po. At sana po naging masaya po kayo, ma'am. At siyempre, masaya naman po si Ate Grace po na natulungan po namin. Natulungan kanya po dahil siyempre kailangan po natin yung laptop ngayon, lalo na ngayon na mga online class po tayo, di ba po, ma'am? At siyempre, marami naman po masaya-masaya at nagiging emotional din po yung parents niyo po. At siyempre, nanay, baka po gusto niyo po magbigay po ng message po para sa inyong anak. Request lang po kay nanay o kay tatay o kay lolo po na pwede po magbigay po ng ano. Dito ko man. At siyempre, para kumpletuhin natin, magkakaroon kayo ng sash, ma'am. Yes, palakpakan naman po tayo dyan. Para nanalo si ma'am ng Miss San Jose, Miss Teen San Jose. Yes, ma'am. Ano po, yung magbibigay na lang po ng mensahe po ang nanay po ni Ma'am Glay. Nini, akong nakikinig ka. So, maraming salamat at napapaiyak nga ako kasi hindi po ako nag-aakala na may surprise ka sa imong tugang na si Clarissa. Kaya, dakula po ang sakuyang pasalamat sa Indo. Lalong-lalo na ki Raga asin sa imo, danay kang namumuo sa imong mga tugang. Lugod po, padagos po ang daloy kang blessing sa imo na ika ang maging mamintor ninda na bilang eldest sister kaining mga katugangan mo. So grabe ang sa imong paarog sa inda, lugod ang lambang saro sa inda, maging arog man sa imo kung ano ang sa imong pagramdam na bilang matuang tugang. So ang gabus man po lugod na mga tugang mo nini mag-arog sa imo na danay na pinapaugma mo ang sa imong mahal na ama asin mahal na ina. Salamat na maray sa indo, Raga asin nini. Salamat. Sige po, nanay, maraming salamat po, nanay. And alam po namin na yan ang isa sa sweetest message po na narinig po namin sa JFS po. At syempre po, pasasalamat din po sa kanya pong kapatid na nagpasorpresa. So, nanay, isang hug at kiss naman po dyan kay Ma'am Glay po. Iba din po talaga pag ang pagmamahal ng isang ina po. At syempre dahil po yung sa inyo, nanay, sa pagbibigay niyo po ng pagmamahal po sa inyong mga anak po. So ngayon, natawagan naman po natin si tatay na magbibigay po ng mensahe. Si Papa po, ayan po si Papa. Very supportive si Papa kasi tinanggal niya yung sasakyan niyo. Thank you, nanay. So ngayon naman po ang isang pagmamahal po ng isang ama po. Nene, salamat. Talagang the best ka. Ang message ko, inot kinini, sa nagbe-birthday, sana ang pagkamot ni ate ni Nindo. Uy, yan na si Dua. Isang kuya, mga kuya. Kuya, bigay ko na ng message. Kayo, kasama kayo dito. Ang message ko, sa nagbe-birthday, asin sa mga tugang, out pa man lugod na ang mga sorpresang tinatawag ni Ate Nindo, masuklian nin pagkamuot. Asin, dahil ikaw malingaw, yaon si ate sa harayo. Nagsasakripisyo para sa tuya gabos. I love you. Love you. Thank you po. Yes po. Thank you, tatay. Siyempre, iba talaga din ang pagmamahal ng isang tatay at very swerte mo kasi nandito pa si nanay at tatay mo na lubos na nagmamahal sa'yo. Siyempre, ang isang bunsong anak na babae hindi mawawalan ng mga, sa tingin ko ito yung magme-message sa'yo ay isa sa mas stricto pa kaysa pa sa tatay mo. Kaya tawagin natin ang yung kuya. Happy birthday, Glay. Pero sa lingkod ko na kayo paning masalabang message. Mamakis na lang ko.
Ah. Thank you, kuya. Siyempre, yung kiss na yon ay maraming kahulugan kasi alam naman natin yung kuya mo talaga ay hindi naman expressive pero isang kiss lang, iba yung meaning na nun. So, tawagan pa natin yung isang kuya ni Lai. Kuya mo, kapatid mo. Opo. Tinatawanan ka kuya, oh. Ayan po. Ayan. Gusto kong sabihin sa'yo na happy birthday. Day mo na magbata. Tapos, minor de edad pa lang. Kumbaga, kaming mga kuya mo muna magiging boyfriend mo, araw kaya. So, iyo muna to. Iwas sa mga araw kaya na, happy birthday, love you. Pulo pa. Yeah, thank you so much, kuya. Di ba sabi ko sa hindi ako nagkakamali na ang kuya ang mas stricto pa kaya sa parents? Kasi kung titignan natin yung mga message si tatay mo is maging mabait na anak, pero yung mga kapatid mo ayaw ka mag-boyfriend. Paano po yung may kachat na daw po siya? Okay lang daw po? Mga friends. Mga friends lang. Inspirasyon lang. At syempre, Ma'am Gla, hindi makukumpleto tong birthday mo kung hindi magbibigay po ng mensahe po yung iyong kapatid na nagpadala po ng sulat. Okay. To my only sister and our bunso, I don't say it enough, but I love you so much. I love you before I even met you. I have prayed and prayed for 14 years to have a sister and God gave you to us. We were happier, not that we're not happy to have our kuyas, but you just added more color in our life. Seriously, I don't know how I got so lucky to have you as a sister, but I wouldn't trade you for the world. You're beautiful, smart, and amazing person. You're one of the kindest and most generous person I know. You should be very proud of yourself you have become. I wish you will always smile and forgive. Learn to forgive and let go, but learn and protect yourself from getting into the same situation again. I wish you will never give up on your dreams, no matter how big they are. I wish you would never give up on yourself because I will never give up on you. Remember, no matter what life throws at you, you are never alone. You have us, your ate. Lastly, I wish you for the happy and healthy. I'm just one call, text, or video chat away. Hope you enjoy your day. I love you more than you could ever know. Mwah. Love, ate. Siyempre, ang very sweet naman ni ate mo. Talaga, at syempre, naging emotional sa nung pagbibigay po ng message ng kanyang ate. At alam naman natin na iba ang pagmamahal ng isang ate. Syempre, dito sa message niya is 14 years kanyang inintay. Syempre naman, kahit ako naman ata ay magkakaroon ng bunsong kapatid ay magiging masaya po. So, anong message niyo po kay ate mo? Thank you po, ate. I love you po. Ano po? Very short message pero very meaningful para sa amin. Thank you and I love you. Iba ang meaning ng ganon. So, siyempre, hindi makukumpleto ang birthday ni Ma'am Glay kung hindi siya kakantahan ng happy birthday kasama ninyong mga pamilya. So, tara kuya, samahan nyo kami dito. Samahan nyo kami dito magkakanta po ng happy birthday. At syempre, hindi makukumpleto ang isang kaarawan ni Ma'am Glay kung hindi natin siya kakantahan ng happy birthday kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Kaya in 1, 2, 3, tan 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 tan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan, kiss nyo kay Mami and Daddy. And Glay, happy birthday po. Galing po sa JFS team at sa inyong mga mahal po sa buhay. Close your eyes and make a wish naman po. Yay! Palakpakan naman po tayo dyan. Ma'am Gray, once again, happy birthday po at sana po ay napasaya ka namin sa munting sorpresa na andog sa inyo ng JFS Petals and Services kasama po ang mga mahal nyo sa buhay. So, Mami, Mami na tuloy. So, ate, ano po yung last message nyo po kay Ma'am Gray sa mga mahal nyo po sa buhay? Kasama na po sila. Alright. Kaya po kung essay sa ano.
Good health sa to. Yun lang po, ayaw na kasi umiyak kasi alam naman natin na iiyak siya pa nag-long message po sa natin ngayon. So ngayon po, maraming salamat po sa mga nanood at isang dalaga na naman ang napasaya natin dito sa Pili Cam, Camarines. So kaya sa muli, magkita-kita tayo sa susunod na mga video. Bye-bye at flying kiss na po. Bye!